Every minute slipping by, even when I close my eyes. Ruthless, I know. You might even wonder why I go MIA sometimes. I can't deny. Try to hold on to the things I can't keep. Through my fingers, I was losing control. Took a couple months till you knocked on my door. Sat by the sea while the waves fell asleep. Didn't know what I should've let go. Thought I lost my way, but now I am sure. If I spend all my days searching for gold, I would be running out of time to see all your beauty and Good morning, beyond. everyone. So instead Hello, good I'll morning, sing Gab this Gab. song. Rise and shine. Time again I'll go back to my reality. Foolish, I know, but you always keep a figment of my mind, guiding me back ashore in my darkest day. Nakagala na naman si Babab. Nakagala na naman. Let's go sa ating park, Gab-Gab. Pachil. Ayun. Go. Akit tayo? Oo. Wow. Hindi siya masarap na bro. Ano? Pagtingin mo. Go. Ba. Wow! Ang cute nyo, ah. Hindi ako minigat, no? Baba! Habol tayo kay Babab. Habol tayo kay Gab-Gab. Habol tayo. Pangtaboy ng lahat ng insekto. Neem tree. Isa sa mga pinaka magandang lugar sa Makati. Bangkal. Wala na akong joke. African tulip. Matibay na puno. Minsan street din siya. Wala be. Kakaiba yung dahon. Ang dililugin. Bow tree. Maghanap tayo ng mga prutas ng kalimito. Sa tapat ng hospital, ang daming mga ibong dumadako. Naulog pa tayo sa tapat. Tara, maghanap tayo ng mga ganyang birds. Ngayon, meron na kami.
Wow, Gab likes to watch. Nato diri. Mada dito. Picture. Dirty Gab. Kung yan ang Quiapo, Intramuros. Andakan, Intramuros. Ito. Nandito kasi YMCA ito eh. O, diba? Ayan ang Estado Mayor. O, ayan. Saan ito tayo? Grabe Gab. Kabka. Kab. Nagulat naman. Nanggugulat naman yarn. Yung baby ko naman. Sa historical. Kab. And here's Gab. Medyo lumuwag na po. Joke ba? Sweetie Papi. CR. Share ba kayo? Hindi. Ge. Kala na ka. Cute mo? Parang binila tayo ng Sarap kaya. Problems. Ang ingay lang pala. That's the choo-choo train. Kape, mga maprutas. LRT. Ba't ang ingay? Dito lang kami sa ilalim. Hola bells. Yeah, sarap. You need your cup, Takim, para masaya.